nagamam mo. Tinamag mo, tinamber ko, iniyawid nagtay resortyo. Kasladi mampo, dagiti aragsakta, imapay na maliw ka. Si kakagintay na baya kaawan ko, nagsakit to'y pusong ko. Tapusong mo, ti pusong ko. Itan na nasursurok tiyong minom GSM Blue. Tanong mabarte ka, inagmeten iyulda, ngem nung mausawa na. Kasla kala na karabaw kaniya. Anya naragsakta, ninamot at agkaeda. Nakapatpat na uray, basit awan turog ta. Di mo pinanonot, tinairot, asimpol to, insukat na di sa balik. Sinaseksek ni Bambi. Di pa kas narurugen, narurugen na. Ayan, dito ba kami sa katabay ni Constancio and Salita Langan, Buting Castillo, Isidra Batara, Ofelia Batara, Michelle Jose, Romeo Kira, Joel Dante Salvacion, Erina Dividan Po, Butch and Charlotte Galman, Jun Malbarasa Alco, and of course, kini Sir Lester Tejero, kay Madam Agustina Tejero. Hello, sir, ma'am. Kay Madam Martes Banderola Albayalde. Hi! Hi sa inyong lahat dyan. Para kadigiti nalaing nga uminom si GSM. Maya, kaawan mo ay nagsakit to'y pusong ko. Tapusong mo, ti pusong ko. Itan na nasursuro, tiyong minom GSM Blue. Tanu mabarte ka, inabmeten iyulda, ngem no makariinga. Di tatang mo tiyak parang kaniya. Anya naragsakta, ninamot at agkaeda. Gapog di imas na, ukin ang isawang ta. Di mo pinanono, tinairot, asimmulto, insukat nakti sa bali. Agat sungayan nga babae. Anya naragsakta, dinamot at agkaeda. Gapog di imas na, sige pa, naisawang ta. Di mo pinanuno, tinairo, asimmulto, insukat nakti sa bali. Ay kotong ginga babae. Di mo pinanuno, tinairo, asimmulto, insukat nakti sa bali. Tay butit nga babae. Ayan, thank you po sa lahat ng viewers dyan. Ayan, sa palabing ayat bulog ga ayat, ipalga kayo ni Miss Paula Domingo.
Nagmaligligan ayat abulog ko, rebeng na laeng nga inang biruken, day magbukuda kaniya na ikiten. Ubay na sa imday to'y tirumbeng, ang mga dakes tindar aramiden. Jak may turet pa'y nga inang boyaen, panagluan na kapukan niya glaen. Jak may iptot no sa empty na kamek to, gapulak kinayat binulot ko. Akilune nagbanlinang ang narukop, nagpaadipen di saan ko abugbugo. Palubusan kan nga isutay sulyanam, pusukan rigna isutadan karbingan. Awan titengel ko nga mangikot ken ka, no dila to'y ayat ngayon kain parik na. Jak maiptor no sa empty lakamik to, gapulak ken ayat ang binulot ko. Akilune nagbalinang ang narukop, nagpaadipe di saan ko abukbuko. Yan, kasabi na isagsagot tuloy ang kanta kini. Yan, Ma'am Aida Domrique, ayan, Ma'am Jane Fernandez, hello. Ma'am Bia Lagiran, hello. Ma'am Michelle Jose, Sir Mugira, Ma'am Nemi Tarnate, hello. Nubay na sa imday to'y tirumbeng, ang mga dakes tindar aramiden. Jak may tured pa'y nga inang puyaen, panagluan na gapukan niya klaen. Hinjak maibdur no sa empty lakamik to, gapulak kinayat ang binulot ko. Akilune nagbalinang ang narukop, nagpaadipen di saan ko abukbuko. Jak maibdur no sa empty lakamik to, gapulak kinayat ang binulot ko. Akilune nagbalinang ang narukop, nagpaadipen di saan ko abukbukon. Ayan, kasama niya isagsagot tuloy ang kanta kini Ma'am Rosalina Marcos, ayan, request na. And of course kay Ma'am Michelle Labason Gambol, kini Sir Eduardo Ashuwaw, ayan, hello sir. Yan ni Ma'am Virgie Marena Numawi Dalan, hello ma'am. Ma'am Susan, hello. Ma'am J, Body Purpose. Ayan, thank you so much, Miss Paula Domingo, sa bali bingayog bilang Alibut ken Kapi. Adla
helmet na, abalbalayan na, numalagip na, agdilat-dilat, agkatay nutag duma. Ada kapininanang ko nangisit, ada may sanga ampas na. Ay, ang pas talaga. No mabisin, aglabot ang liwat na, agdilat-dilat, Mga makita da. na minsan nagsarap ta adwa, Asino, alibot ken ka pinagubalda. Jay ulo, jay alibot ang nanana, jay iwat, jay ka pinagdardarang. Apay-abay bakit ko na ni tatangku itan kakaasi, daytoy alibot ko, anyan nga ulpit mo, apay intulog mo, agraman jay ulo, isot pinaipit mo. Basol mo ula kay sumbat ni nanang ko, apay pinalusot tamday tataraken mo, taday tinay kapik mabisin unay pinaasideg, alibot at taraken mo. hi Sir Body Corpus, Ate Lisa Arconado, Kay Sir DJ Ness, hello. Ate Salit Phoenix, hi. Namin siyam nagsarak da adwa, siyam talaga, alibot ken ka pinagubalda. Jay ulo, jay bambinag nanana, jay niwat, jay ka pinagdardara. Mens, apay-apay bakit ko na ni tatangko itang kakaasi, dayday alibot ko, anyan nga ulpit mo, apay intulok mo, agraman jay ulo, agraman jay ulo, isut pinaipit mo. Pasun mo ula kay sumbat ni nanang ko, apay pinalusot tamday tataraken mo, taday tinay kapit mabisin unay pinaasideg, alibot at taraken mo. Apay-apay bakit ko na ni tatangko itang takaasi, daytoy alibot ko, anyan nga ulpit mo, apay intulok mo, agraman jay ulo, isot pinaipit mo. Pasun mo ula kay sumbat ni nanang ko, apay pinalusot tamday tataraken mo, taday tinay kapit mabisin unay pinaasideg, alibot at taraken mo. Bow wow, bambibungaw. Okay, sa malabing ayong pinang ni Paimat ni Clary May Arconado, sayang na sayang laeng. Ay, para katagit sa aming handing din, kititi ako daw. Di mo'y paglibag ka, na nakita kay dua, kini ay ayatem, agkibkibin kaya magmagna, di amok si syaklaeng, puno nga ay ayatem, dayta balawag mo, jakun kaya adinggit, di mo asuten, rurud kugen gura, pumanaw ka tidenak, di kan kaya makita, sa bidong kuday talangang pang-aasim, pumanaw ka, tanu mabibuya ka, at ada masugat tirik na. Sayang laeng, panang ipatek kuken ka. Sayang laeng, halos tungog, tas sa diyam, may saka dito'y puso, di kamit gayang bukbukod. Sayang laeng, tain ka pinasulisog. Inupay mo tiriknak, di ka mapagtalkan, ulbud akarkarik, inubaw ang sapatam, nagbito takayam, ay nagayat,
Tasadiyam Naknuan Apuso Nagayayamam Lagayam. Hello Ate Majulie Eugenio, Ate Francis Eugenio Baraba. Hello sa inyo lahat. Ayun. Ate Michelle Gambol. Ayan, Ninong Alay. Hello. Mami Nora. Sayang laeng panangipaten ko ken ka. Sayang laeng halos dungog tasadyan. May saka dito'y pusok di kamit kayang bukbukod. Sayang laeng tain ka pinasulisog. Sayang laeng panangipateg ko ken ka. Sayang laeng anos dungog tasadiyam. May saka dito'y pusok di kamet kayang bukbukod. Sayang laeng tain ka pinasulisog. Sayang laeng panangipateg ko ken ka. Sayang laeng anos dungog tasadiyam. May saka dito'y pusok di kamit kayang bukbukod. Sayang laeng tain ka pinasulisog. Sayang laeng tain ka pinasulisog. Hi Sir DJ Nes, Sir Body Corpus, hello. Ayan, thank you so much. Ayan pa si Vladimir Maymay Arconado. Sabay pa kami pa ay ni Miss Liliwa Agustin. Tingnan na pa uwan. Sika, ti amin ko. Sikati amin ko, hindi liwato'y puso. Rasang tingsang bay mo, adin ko ang mudo. Inggan at palbiyang, dito'y nga ayan. Intang arud ipapas biru ni ayan. Benatuyan nga agpasan ditabarukong mo ubiyag tu ibiyang ngenong ikalanak jaktun kayat genugam dem ti agayat may karikon tuirik na agraman toy kararwak sikati amin ko ken liwliwat to'y puso. Ramsam tinsang bay mo adin to ang mudo. Inggan at palbiyang daytoy nga ayan. Intang arud ipapas diru ni ayan. Hello Ma'am si Janet Cabinyan Ramil, Madam Lydia Valencia, Noemi Carnate, Mama Nora Vihaxabol, Madam Rosalina Marcos, Danilo Arcano Alasas, Madam Susan Duprique, hello! Jacqueline Barayuga, Vilma Santos, Manuel Enriquez, Melby de la Cruz Martin, hello. Ginu ikalang na